Kainan na naman. Kainan na naman. Oh. Ang dami walang pagkain dito sa Amerika. Bakit naging tatlo? Akala ko ba dalawa lang? Ang alin? Kasi ilan ang isa? Ibinidyo mo? Isang partner na. Kulang ang kutsara. Dami. Bakit green to? Anong green? Lagay. Solar sign ka? Ito kasi, ayan lang. Dito lang, oh. Malaki na yung malaki dito. Hirap pala maging vlogger, oh. Binigay mo na ID nila natin. Hindi pala yung sa akin yung binigay nila sa ito. Paano pala yung isa? Dagdag yung accent. Oo nga, Nay. Kaya siguro di niya in-accept. Akala ko naman isa lang ina-accept. Ay, hindi in-accept lahat. Ano yan? Hindi, kay tatay lang pala yun. Kay Kun. Ang harap din. Sa baw. Customer 76 po. Oo, pa kalamansi. Sige po. May kalamansi kay tatay. 76. Thank you. Na, may tatay pa lang. Pa ako rin. Ha? Okay na. Kaya ano siya? Paborito ko yung kanin lang. Dito kami sa ano. Dito kami sa Vallejo. Balero. Yung mga inasal ko sa Balyer. Vallejo, California. Naka-rice ka na din, sir? Kaya rice na din. Sa babae lang? Sasabaw ka ba? Kasi pakita ka. Wala akong para. Paano mo yun? Ganun mo. Sinigang. Ay, hindi mo pala sila kunuwanan. Paano dito? Ha? Sino mo na rin? Pababain mo. Nakakain na. Sino? Ayan na lang. Pwede mo sa sinigubin ito. Number 23.